Basta sa inyo mga cancel, ako nga pala si Mocha Frappuccino. Sino pa ba? Nag-iisang legit na fake news site host ng Pilipinas. Ateneo Bully, Taekwondo Master. So ngayon, tatalakayin muna natin ang isang viral na video. Hindi natin pwede ipakita yung nangyari doon at alam ko naman yung iba dyan napanood na. Magbibigay na lang ako ng mga screenshot paminsan-minsan. So balita. Meron tayo exclusive footage ng suntukan. To Frappuccino, to ano pong nangyayari dyan? Ito po, sa likod ko, mayroon pong suntukan na nagaganap. Panoorin po natin. Dahil mahal na mahal namin kayo, bibigyan muna namin kayo ng onting background sa pinagsimula at kung nasaan na tayo ngayon sa issue na to. Isa siyang Taekwondo black belter at isa sa mga tenets o aspeto ng Taekwondo ay ginagamit lamang ito sa self-defense. With great power comes great responsibility. Kaya namamatay si Uncle Ben Nag-viral to at nagkaroon ng sobrang daming public opinion at alam nyo naman sa internet lahat tayo may opinion. So ano nangyari? Naglabas sa atin ng university, yung junior high school dahil dito ito naganap sa kanilang premises na sobrang pangit ng pagkakasulat niya to the point na parang dinedefend nila yung Pero tama lang naman kasi bilang isang institution, hindi ka pwede agad magpataw ng desisyon kasi kailangan mo muna ng due process, di ba? Alam ko umaapoy yung mga puso nyo sa mga opinion nyo sa isang bagay, pero kahit sobrang halata isang bagay, hindi nila pwedeng lagpasan lang yung hustisya due process. Kahit sobrang halata, kailangan pa rin yan dumaan kasi mangyari niyan, kahit anong ipag-viral mo, yun yung uunahin na kaso, di ba? Alam nyo naman na nasan ba tayo, di ba? Nasa Pilipinas ka at alam nyo naman hustisya rito Kasing bagal na pag-upload ko sa issue na to, di ba? Naunahan na ako, di ba? Alam nyo naman sa legit fake news site ng Pilipinas, quality bago quantity. Kailangan ko muna magantay ng mga meme sa lumabas hindi lang naman ako andito para lang magdada. Meme bago dada, di ba? Tandaan yan. So naglabas naman pagkatapos ito naglabas din ng Ateneo de Manila University, yung kanilang tatay kumbaga ng junior high. Nakita nila yung sinulat nila. Anak, ano ba yan anak? Bakit parang pinilit mo lang mag 500 words minimum? In the same light, parang dinedefend din nila yung nambully dun sa video. Quote unquote. Kung wala pa namang official statement of real. Hopefully, pag labas itong video na to, meron na. For example, ito mo nakalagay dito. Students engage in physical violence. So parang pinaparamdam mo na pati yung nabinuli ay kasama sa violence. Maybe pwede beforehand nangyari yun, tapos binidyohan na lang. Pero kung titignan mo kasi yung mga bata, ay kita mo one-sided lang Alam ko itsura ng isang nerd. Sinasabi nila, bully daw yung isang bata. Hello, di ba? Takes one to know one. Kung makikita mo naman yung ano nga niya, yung posture niya Alam mo hindi siya nakikipaglaban Siguro in some other way nang bubuli siya. I mean, sige, for benefit of the doubt, pwede rin mambuli yung bata sa ibang paraan. Siguro nag-upload siya. Kunyari lang, nag-upload yung binuli ng yung isang image ng isa, di ba, na parang ma-degrade siya or something. So ngayon, ang ating pinagkukuhanan lang ng opinion, tandaan nyo, ay yung video lang na nag-viral. So, yung aking kaalaman at kahit sino pang may kaalaman dyan, hanggang doon lang ang kanilang kayang bigyan opinion na merong substance. Kasi pag lagpas nun, wala na. So, naglabas din ng Philippine Taekwondo Association ng kanilang issue na sinabi nila, hindi ganito. What? Bawal yan. This is not what Taekwondo instills to its practitioners and is a serious matter that we as an association stand against. Yung mas maganda pa yung official statement ni PTA kaysa doon sa dalawang nauna. Mas malaki kasi yung legal actions involved sa Ateneo compared sa kanila. Kasi ito, marami sila pwede sabihin, pero yung legal actions, yung pera involved dito, Ateneo may hawak. Lalo na ang reputasyon. Sila talaga ang on the line. And mabuti yun na nabigyan sila ng ganung pressure kasi para mas umonti pa yung mga estudyante na involved sa ganitong klaseng bullying. Ako mismo na-bully na dati. Pero pag-uusapan natin yan mamaya. May muna, 'di ba? Meme bago dada. Ang tunay na issue ko dito, nasan na yung memes? Simulan na mga May. From Brian, a new foe has appeared. From Lex. There's only one thing to say, 3 words for you.
Bugbugudin nila. Yun na ang bagong I love you ngayon. Sunod, from Elmer. Isa kang lalaki, di ba? Yun lang na, di ba? Yun na ang basehan ng pagiging lalaki ngayon. So, marami kayo sinend sa akin, pero hindi ko pwede pakitin kanilang mga mukha, di ba? Two wrongs don't make a right. Ang isang bully, kung binuli mo lang din, hindi, paano sila matututo, di ba? Hindi nila makikita yung mali sa kanilang ginagawa kung lahat tayo pala, mga bully lang din. Di ba? Sabi nga ni Mark Twain, never argue with stupid people. They will drag you down to their level and then beat you with experience. Top test. Nani from Jello. Jotaro. Dio. ほう、向かってくるのか。近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。ほほう。 Ho ho! では十分近づくがよい。ザワールド、時が止まれ。 Okay, kailangan natin takpan yan. 呪い呪い。ザワールドは最強のスタンド。 Okay, tama na, tama na. Ito yung sinasabi ko kanina. Ito naman yung form ng bata na inaatake. Hindi yan ang isang form na isang taong sanay makipagsuntukan. Kayo na mag-decide sa opinion na yun. Diba kaya ako ito nagagamit kasi sobrang pixelated yung mga mukha nila to the point na hindi mo to malalaman kung sino. Sunod! Ang mga tunay na bayani ng alaman ng Pilipinas. Diba kahit lumpo ka, para sa bayan tatayo ako. Hindi sinasabi na edits ko, papabaya channel. Isipin mo nga naman, no, kala mo tapos na yung 2018. Hindi, may humabol pa nga naman na meme ngayon na hindi na police report, diba? Lagi na lang tayo yung kumukuha ng meme sa police. Paano mo nasabi? From John Mark. Daddy, wag mo akong hawakan. May undying love and affection. Suntukin nyo na ako ngayon na. Hindi nyo ako matatalo, mga putang ina nyo. Yes! Ang tunay na malakas. Tapos ka dyan. Kahit sa LCR, lalabas siya para sa inyo. From Joshua, wedding yung umiikat tapos biglang may nagtanong sa'yo kung Yoko na! From Enzo Mars. Tumatay sa taswilan. Wala kang takas, so hindi ka pa tapos mag-wisik ng edits mo. Mako-corner ka. From Neil Pasto. Batang tumayo. Ako na may nice edit ha. Kasi alam ko mas malaki nasa kanan eh. I see what you did there, Neil. Nice. Ateneo will fight today. Gusto ko yung ano nito, yung subtle context. Mapapaisip ka muna na konti, di ba? From Senyorita. Ganyan pala kayo sa Ateneo. Sa lasal kasi nagsasampala lang kami ng pera. Yung mga bully naman babatok ng 500 kaya nagte-thank you pa kami. Squatter sa dating. Sabay abot ng soup, sino bago mas di ba? Di ba? Syempre meron tayong stereotype na Ateneo pang mayaman. So, yun yung mga banter ng mga lasal. Ako, di ako kasama dyan. Hindi ako kasama sa mga mayayaman. Kaya manood kayo na ads natin. Aaron Fandang. Hey boy, Hi. look, I'm gonna make this simple for you. You got two choices. Never something yes, oh yes, oh yes. Hindi mo ako malilin lang ng mga mukha nyo, ha? Kung ganyan na itsura mo, sige, papabugbog ako sa'yo. Ihiyaw pa ako para sa'yo. Bugin mo ako buong gabi! Meme 2.0. Yeah, pahirap ang choice sa buhay. Ilang daang taon tayo binugbog niyan. Ang hirap dito, binugbog na tayo, wala pa rin tayo dignidad. This is too real. Dapat memes ay katuwaan lang. James Daniel. Ibang hawak yan at hindi nagustuhan ng pamangkin mo yan. Winner, chicken dinner, di ba ka? So, yan yung pag wala ka na mapulot na karnine tato baret. So, pinagsusuntok mo na lang yung hanggang ikaw yung nanalo. Sige, natapos na tayo. Okay, tapos na mga meme. Doon na tayo sa dada. So, ito na ating second portion ng balitang na pwede natin tawagin tong Balitantutan. Nandito na naman kami. Nagkwekwentutan sa isang tabi. Opinion ko lang sa issue na to kasi ako mismo nabully dati. Di ba halata, di ba? Yung frame ko noon, maliit, payat. Yung mukha na to, di ba? Sarap suntok eh. Pero hindi, bullying is no laughing matter. Nakakasira ng buhay yan. At minalas lang siya at na-upload at nag-viral yung kanyang ginawa. Di ko alam, wala naman tayong official statement kung paano to nag-viral in the first place. Di ba? Hindi mo alam kung showboating nila to sa kanila magkakaibigan. Tapos baka na inipit siya siguro ng iba. Kasi sinasabing binuli daw siya. Di ba? Ang daming rumors eh. Pero kung alam mo internet, kung hindi ka tito o tita, alam mong hindi ka maniniwala dun. Napakadali gumawa ng rumor. Lalo na yung mga sinabi na bugbog daw yung kuya nila. Kahit maghanap ka lang ng suntungan, bigyan mo lang na onting
Ay, si ano yun, si something yan, yung pangalan nila. Madali kang mag-imbento. So, at face value lang, pero wag mo sabihing official statement yan. Ang ayoko lang dito kasi, na nangyayari, yung bully na to, quote-unquote, nasa cyberbully na siya eh. Kasi ang nangyayari dito, pati yung kanyang magulang nasasama, pati yung kanyang mga kapatid nasasama. Naiintindihan ko na dapat i-criticize yung akto na kanyang ginawa. Pero pag nilalait nyo na yung mukha niya, parang nawawala na yung point of pag-critic eh. Parang wala na. Ito na nga yung parang moral high ground na meron ka over the kid, di ba? Eh yung pa, dumagdag pa na isa siyang bata. Pero kung iisipin mo, di ba, yan ang dapat unang mo natututunan bago ka nag-aaral eh. Bago ka nasa bahay. Hindi na nga sa magulang. Sa mga taong kasama mo. Kasi syempre may mga tao naman na lumaki hindi kasama magulang, di ba? Mga lolo't lola, mga kaibigan. Kumbaga, mali lang yung environment na kanyang kinalakihan to the point na sa kanyang surrounding, normal lang yung ganon na mag-ano lang tayo, maglaitan, magsuntukan, or feeling na utak niya, tama yung kanyang ginagawa. Junior high pa lang siya, so alam mo, medyo bata-bata pa. Pwede pa siya matuto sa kanyang ginawa. Huwag natin siyang pulbusin to the point na hindi na siya lumaki. Oops! Nice joke pa, di ba? Di ko sinasadya yun. Huwag natin siyang pulbusin na hindi na siya makatayo sa kanyang mga pinaluhod. Hindi ako makapagdiretso. Paolo, ang gusto ko naman dito ay mag-grow siya as a person at matuto sa kanyang mistakes. Kaya itigil nyo na yung panlalait sa kanyang mukha, sa kanyang height. Unchildish eh. Parang wala lang. Parang ka-level mo lang siya. So okay na yung pagsabihan mo siya na mali yan. Isa kang asshole para gawin, isa kang kupal para gawin yan. Alam naman natin passionate mga Pilipino, di ba? Mapupusok ang mga sinasabi. Makikita mo naman sa PBB 8 yung mga kapusokan nila. Araw-gabi, naiintindihan kong isang nabully. To the point, nakakatakot talaga. Ayoko na sabihin ko sana kung ano. Basta nung ano naman yung elementary naman ako nabully, uuwi na lang ako sa bahay, may mga pasapasa ako. Ang ano lang, sinuwerte lang ako na ako yung tipo ng bata na isa-stand ko yung ground ko. Yung tabaga, sige, suntukan. Pero ano lang ginagawa ko siyang pabiro. Yun yung aking, sa mga nabubuli dyan, ganun yung, hindi to tips hindi to tips o technique As much as possible, sabihin nyo sa mga teacher nyo na hindi kupal or sa mga principal nyo na maaasahan, lapitan nyo sila, sabihin nyo, itong batang to, nangaaway. Tapos maghanap kayo ng parang, damihan nyo, sabihin nyo kung sino-sino yung mga nabubuli niya, mag-ano kayo, gumawa kayo ng group. Huwag mong gagawin ikaw lang. Kasi hindi ka paniniwalaan ikaw lang. On my experience. Grupo kami nagsalita dun sa isang bully. So, syempre alam nyo naman, may mga growth spurt ang mga bata, 'di ba? Yung mga mukhang mama na, 'di ba? Grade 6, 7 pa lang mukhang mama na, 'di ba? Parang kala mo may mga pamilya na, may mga bigote na. What the fuck? Ano nangyari sa batang to? Malaki siya, ako payat, maliit, 'di ba? Chubby lang yung pisngi ko, pero yun lang yung mataba sa akin. Pero ngayon, alam mo na yung mataba sa akin. Pagbogo dignidad. All Papabilan Channel. Relax lang. Kada klase, lalapit siya sa akin, tapos susuntukin niya ako. Tapos, syempre, parang iisipin na lang ng utak ko, ito nga pala nanununtok. So, parang hindi na ako aaray. Fini-feed off ng isang bully yung gano'ng yung feeling of weakness. Hindi ko sinasabi dito na mahina ka kung umaray ka. Yun nga minsan swertihan lang, may mga batang gano'n at may mga batang hindi. At yung mga batang hindi, ibubully ka to the point na hindi ka na makakapasok, hindi ka na ano. Ang gagawin ko, sige, suntok ka rito. Syempre, lugi ako. Ang laking bata nun, puta. Pag sinusuntok ako nung feeling ko, natatanggal yung kaluluwa ko isa-isang. Suntok ako. Tapos, mga hanggang 5 beses sabihin ko, ayoko na, ang lakas mo di ba? So, kumbaga, kailangan mo i-appease yung kanyang shattered na ego siguro na hindi mahal ng magulang or wala siyang parental help, kumbaga, ako na lang yung nagpipiti sa kanya na kailangan niya mambully para magkaroon ng acceptance sa kanya mga peers. Yun na lang yung iniisip ko nung mga time na yun. Parang, kahit kailan sa buhay ko sa aking household, hindi ako pinagbagsakan ng kamay ng aking magulang. Naiintindihan ko yung mga palo sa puwet, pero never for the sake of trip lang nila. Sa mga lumaki sa ganong household, sana okay na kayo ngayon at sana hindi nagkaroon ng repercussions yan sa paglaki nyo. So yun, ang ginagawa ko lang, habang tumatagal, ninanapan ko siya ng weakness kasi hindi siya mabilis tumakbo. Alam mo, mataba diba? Makulit akong bata to the point, tatakbo ko sa kanya, tapos susuntokin ko siya sa tatakbo ko. Pagtatawanan ko lang siya nung nakataliw. Hindi ako mahabol, parang tanga. Yun lang. Final thoughts ko dito, bullying is never right. In kahit anong way kasi nakakasira to ng buhay and that's coming from experience. So mo lang ibagsak yung sarili mo sa grades mo or para lang hindi ka na pumasok. In kahit anong way, magkukunyari kang may sakit ka, alam niyo yan. Yung mga nabully dyan, alam niyo yung mga sinasabi ko. So doon natatapos sa ating balitang tutan. Balitang ina plus kwentutan. So kung ano man nangyari sa akin, di ba yung mukhang to?
Mukha ba binugbog to mukhang to, ha? Ako ulit si Mocha Frappuccino, ang nag-iisa legit fake news site ng Pilipinas. Ano, bugbog o dignidad o subscribe? Pumili ka. Mocha Frappuccino. Ow. Ang isipan Siniswela, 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 hey.